Magandang hapon po sa inyong lahat. Muli po ay welcome sa atin pong online Bible study po mula po dito sa God is Able Baptist Church, Taysan. And salamat po sa Panginoon sa muling pagkakataon nga po na tayo ay makakapag-aral ng kanyang mga salita. So samahan niyo po ako sa Psalms 90 verse 1. Bagaman po ito po ay buong chapter, pero atin pong silipin lang muna ang 90 verse 1. Ang sabi po rito, Lord, you have been our dwelling place in all generations. Isundo ko na po yung verse 2. Before the mountains were brought forth, or ever you had formed the earth and the world, from everlasting to everlasting, you are God. So tayo muna po ay mag-pray. Salamat, Panginoon, sa hapong ito na binigay mo sa amin. Salamat po sa pag-iingat mo sa amin mula pagising namin hanggang sa sandaling ito. Salamat, Panginoon, dahil kami po ay patuloy niyong binibigyan ng buhay at biyaya. Pagpalaan niyo po, Lord, ang mga sandaling dadaan. Kami po yung gagabayan. Ang kalusugan ng bawat isa sa amin, ang mga anak niyo po at mga kaibigan namin nakikinig, kayo po magpapala, Panginoon. Patawad po sa aming mga kasalanan. At samahan niyo kami, Holy Spirit, ikaw po ang maging tunay naming tagapagturo ng inyong mga salita ngayong hapon. Purihin ka sa ngalan po ng Panginoong Jesus. Amen. So muli po isang magandang hapon po sa inyong lahat. Ang ating topic this afternoon ay Jesus, the dwelling place. Okay, Jesus, the dwelling place. So, isa po sa malaking issue na kinakaharap po ng hindi lang ng ating bansa, kundi ng maraming bansa ay ang kakulangan ng mga tirahan. Kaya po may mga makikita tayong mga tao sa mga kalsada ng mga street dweller. Sila po yung mga taong sa daan, pagka tayo nasa Batangas City or Pamaynila, may nakikita tayong mga taong ang kanilang bahay ay wala silang bahay, sila nakikitira sa ilalim ng tulay, sa mga iskinita. So, problem na malaki ng government at ng society ang homelessness, maging hindi lang po dito sa bansa natin, maging sa United States, particularly sa California, yun yung issue na ang mga tao ay nasa tent. Ibig sabihin, yung dwelling place or pag sabing dwelling place po, tirahan. So dwelling place is the place where one lives, or a retreat, an asylum, or a habitation. Yun po yung meaning ng word na dwelling. So it's a retreat, a asylum, or a habitation. So kaya po napakahalaga po ng tahanan. Okay, sa Tagalog po, ikaw yung amin naging tahanang dako. So very important po. Nakakalungkot tingnan yung mga young people or mga bata na walang matirahan, walang tahanan, wala silang sariling tirahan. So, ngayon pong hapon natin pag-usapan yung binanggit po sa Psalms 90, nasabi, Lord, you have been our dwelling place in all generations. So, ang Psalms 90 po, ang title po sa Bible natin ay Book 4, A Prayer of Moses, the Man of God. So, ang Psalms 90 ito po ay hindi writings ni David. Ito pong Psalms 90 ay ito po ay kasamahan sa ilang writing sa Psalms na hindi si David na may akda. Ito po ay si Moses. And alam natin, ang Psalm 90 ay it's a community lamentation. Ito po ay paghingi ng awa sa Diyos ng bayang Israel bago sila lumipat or pumasok sa tinatawag nating Promised Land. Okay, so alam natin yung kwento po dito. Kaya sabi ng Psalms 91,
Lord, you have been our dwelling place in all generations. Why? Kasi mula nang sila'y lumabas sa Egypt as a nation, okay, at naganap ang 10 salot, and then the Lord led them out of the Egypt, and then kita natin kung paano pong hinawi ng Diyos ang Red Sea, at nung mahawi po ang dagat na mapula, ay sila ay ginabayan ng Diyos sa wilderness for 40 years. So, sabi ni Moses, Lord, you have been our dwelling place in all generations. So, ngayon pong hapon natin mag-usapan ano ang pagkakahawig ni Jesus Christ. Bakit siya tinawag ding tahanang dako? Okay, bakit ang Diyos ay inilarawan bilang ating tahanang dako, or you have been our dwelling place. Okay? So, hindi ko na po na-check yung pinakamahal na bahay sa mundong ito. So, ating pag-usapan na po mismo yung text. Sabi po ng Psalms 91, una na ating makikita rito, the Lord as our dwelling place. Una, He is the everlasting dwelling place. Everlasting dwelling place. Sabi ng talata, Lord, you have been our dwelling place in all generations. I-take note niyo po sa inyong mga Bible yan, in all generations. Before the mountains were brought forth, or ever you had formed the earth and the world, from everlasting to everlasting, you are God. Tingnan po ito, mga minamahal. Ang Panginoon, Hesus Kristo, bilang siyang tahanang dako po natin. So, anong katangian na meron siya? Ang sabi rito ni Moses, Lord, you have been our dwelling place in all generations. Ang mga bahay po, yung mga literal na bahay, tulad ng pinapagawa na yung mga katulad ng mga mass housing na ginagawa ngayon, o yung mga sarili nating paggawang bahay, siguro ang tibay ng mga bahay ay nasa sa mga 10 years to 15 years. And pagkalipas po nun, probably, ang crack sa dingding ay nalabas na, magkakaroon na ng mga kawang sa tiles, ang pintura ay nagde-dilapidate na, lalo pag sabi natin may broken window na. Sabihin po, ang literal na bahay natin na tinitirahan po ay may hangganan. Ibig sabihin po, gaano man kaganda, yun lang po may exclusive na subdivision. Pag kayo pinakapasok sa mga mahaling subdivision and you look at them, inyong mapapansin na gaano man kagagara ang mga bahay, pagkalipas ng ilang taon na walang nakatira doon sa bahay po, ay ito the broken window principle, nagde-deteriorate ang bahay, naluluma na wala namang gumagamit. So, compared kay Jesus Christ, ang sabi ng Panginoon, Lord, you have been our dwelling place in all generations. One generation means 40 years. Hindi lang 40 years, but sabi in all generations. So, since the time began, hindi lang sa time ni Moses, pero kung gagamitin nating timeline ayon kay Moses, mula sa time ni Moses hanggang sa binabanggit niya ito, nakasama na ni Moses ang mga next generation na papasok sa promised land with Joshua. Bagaman siya hindi po nakapasok, si Joshua at si Caleb. Ang nabanggit dito ng Bible, Lord, you have been our dwelling place in all generations. Gaano katagal na? Before the mountains were brought forth, or ever you had formed the earth and the world, from everlasting to everlasting, you are God. Kita niyo po. Kaya, Jesus Christ as our dwelling place, anong katangian po na meron siya? Siya yung everlasting dwelling place natin. So, hindi man po literal na bahay ang Panginoon, but pag sabi ng dwelling place is the place we live. Sabihin, there's no place like home. Ito po yan.
So if Jesus Christ is your home, siya yung resting place ng ating kaluluwa. In Him we find rest and solace for our tired body and soul. Alam niyo na, makikita natin? Ang Panginoon yung walang hanggang tahanan. He is our retreat. Kasi pag sabing dwelling place, yung para din place of retreat. Okay? Para tayo, nag-retreat tayo. O kaya yung asylum. Pag sabing asylum naman, ikaw ay umalis sa isang lugar na oppressive and you go to some place na ikaw ay kakalingain. So, anong klaseng dwelling place ang Panginoon? Siya ay merong everlasting dwelling place. Kaya pinabanggit ni Moses, sapagkat ang Panginoon ay kasakasama na nila sa Old Testament pa lang, sa 1 Corinthians chapter 10 verse 4. 1 Corinthians 10 verse 4. Binabanggit na po sa Lumang Tipan, ang sabi po dito ng Bible, basahin ko po yung 10, 1 to 4. For I do not want you to be unaware, brothers, that our father were all under the cloud and passed through the sea. So inuulit ni Paul yung history ng Israel kung paano sila they passed through the sea and all were baptized into Moses in the cloud and in the sea, and all ate the same spiritual food, and all drank the same spiritual drink, for they drank from the spiritual rock that followed them. Tingnan po yung rock. And the rock was Christ. So, sabihin po, Old Testament pa lang, kilala na ni Moses yung rock na sumusunod sa kanila, and that is Jesus Christ. So, the Lord has been their dwelling place in all generations because from everlasting to everlasting, you are God. So, kung gusto natin ng matibay na bahay, matibay na tahanan, ang pinakamatibay na tahanan, takbuhan ng ating kaluluwa, ay walang iba po kundi ang ating Panginoong Jesus. Sapagkat ang sabi, bago pa nagkabundok at nabuo ang lupa at ang daigdig, wala pa nang walang pasimula hanggang sa walang hanggan, ikaw ay Diyos. So yun po ang matibay. Okay? Hindi po masamang mag-invest sa mga real estate, sa housing. That's good. Pero mas maganda, meron tayong investment ng ating buhay dun sa everlasting na tahanan natin. Sabihin po, ay maganda na tayo bilang tao ay meron tayong talagang, kung meron tayong sasabihin ito yung aking sariling bahay, ako'y meron na rin lupa't bahay o meron akong lote sa isang exclusive na subdivision, which is not bad. Pero, let's always remember na ang ating real dwelling place is Jesus Christ. Kasi lahat ng bagay na meron tayo sa lupa po ay temporary, whether we accept that or not, or whether we believe that or not. Ang reality, everything is momentary sa mundong ito. Only Jesus Christ is everlasting. So yun po yung number 1, Jesus Christ as our dwelling place. He is an everlasting dwelling place. So yun po yung ating makikita sa talata 90 verse 1. Ikinumpara po ang tao. Sabi nga, ang tao dito ay maigsi. Ang tao ay hindi ganon. Sabi, you swept them away like a flood, like a dream, like a grass. Okay? So, ang tao ay para lang baha, walang bahang matagal. Okay? Malakas ang agos, and then mamaya wala na. Ang tsunami, parang baha din yung kaso saglit lang din. Malakas ang kanyang pangwasa, pero nabalik din siya. So, sabi ng writer, ang tao ay para lang
Look at this, sabi, for 1,000 years in your sight are but as yesterday, verse 4, or as a watch in the night. Okay? Kaya ang Diyos ay everlasting, yung 1,000 taon na sa atin, ay sa Diyos ay parang ano lang yun, parang isa lang gabing lumipas, at para lang itong pagbabantay sa magdamag, akala mo habang-haba pero ilang oras lang naman yung magdamag. And then ang tao ay sabi, parang flood. Okay? Mabilis lang. Like a dream. Ang tao ay like a dream lang din. Ang panaginip po, sabi ng mga doktor, yan daw po yan namin napakahaba. Pero ang panaginip, di umano, ay seconds lang yan. So, akala mo, ang haba-haba na ng iyong nilakbay, kung saan ka na nakarating. But in reality, dream are very momentary. Naigsi lang yan. Like grass, ang grass ay mahuna, hindi tulad ng tree. Ang grass ay madaling matuyo. Okay? So, yun ang tao. But unlike God, ang Diyos ay walang pasimula hanggang sa mula sa walang hanggan hanggang sa walang hanggan. So yun po ay kakaiba sa ating kaisipan. Muli, ang Diyos kasi ay hindi natin kakategorize. Hindi natin siya kakategory. He is above and beyond us. So yun po yung una. Jesus Christ as our dwelling place is an everlasting dwelling place. Okay? So yan po yung matibay. Hindi yan apektado ng bagyo. Dahil may bagyo daw paparating uli sa Pilipinas. Ang matibay na sandigan ng buhay, ang pinakamatibay nating tahan ay ang Panginoong Jesus. Okay, number 2. 90 verse 3. Ang sabi po rito, you return man to dust and say, return, O children of men. Return, O children of men. And look at verse 8. You have set our iniquities before you, our secret sins in the light of your presence. Inyo pong pansin yung verse 3. Ang sabi dito, so pinakilala ng 1 and 2 that God, the Lord is our dwelling place in all generations. He is everlasting. Pero pag sa verse 3, sabi, you return man to dust and say, return, O children of men. Return. So pag sabing return, bumalik, so ito ay pangungusap na nag-i-imply na merong paglayo. Kaya sabing ikibumalik kasi may unang naganap na merong paglayo. Kaya sabi return, sabihin, kaya sabing return, ikaw ay umalis. So number 2 na ating makikita po dito, Jesus Christ is the dwelling place that is everlasting. Number 2, He is the dwelling place na evaded. Evaded. E-V-A-D-E-D. Evaded. Pag sabing evaded ay nilayuan. Okay? Parang iniwan. Okay? Evaded dwelling place. Parang inabandona. Ito po ang problema ng kasalanan. Ang Diyos ang tunay na everlasting. Nasa sa Kanya yung lahat ng hinahanap ng tao. Pero anong ginawa po ng tao sa Diyos? Ang sabi rito ng Bible, you return man to dust and say, return, O children of men. Bakit pinare-return ang children of men? Kasi alam natin by history ni Moses sa Deuteronomy, Numbers, Deuteronomy, yung Pentateuch sa first, yung mula sa Exodus hanggang Deuteronomy, pag atin po yung binasa, ating masusubaybayan po dyan yung buhay po ng Israel, kung gaano kagaling ng Panginoon sa kanila. Pero anong ginagawa ng Israel? They murmur against God. Okay? They are keep on murmuring
against God. That is a way na yung tahanang dakoy inaayawan nila. Kumbaga, ikibigyan ng bahay, then sabihin mo, ito ba yun? Kumbaga, binigyan ka ng bahay o tent, then nang nakapasok ka, ikaw ay hindi satisfied and you are thinking na meron pang ibang mas magaling na lugar kumpara diyan sa iyong nasumpungan. So, ito po yung dapat nating maunawaan, that God alone is the everlasting dwelling place, pero merong problema ang human being. Ang problema ng human being is they evade the dwelling place. Okay, sa Exodus 15, 24, 16, 12, and Numbers 14:2, yan po yung record. Ilang record lang po yan. Kung paanong ang Panginoon ay nilalayuan, okay, ng mga tao by their murmuring. So, they evade God. Okay? Kaya sabi ng Psalms 90 verse 3, "Return, O children of men." So, ibig sabihin, people are going out from God thinking na sila ay may masusumpungang kapahingahan ng kanilang kaluluwa. I just recently watched a video sa isa pong palabas sa Nas Daily about sa isang mayamang lalaki from Switzerland. And he spent 300 days of his life sa isang isla. Iniwan niya ang kanyang kayamanan sa isla, sa Switzerland, and for 300 days alone, ang dala lang niya ay machete, Swiss knife, at saka medical kit na kaunti. At for 300 days, nag-stay siya sa isang isla dyan sa gitna ng Pacific Ocean kasi naghahanap siya ng kagalakan. Ibig sabihin po, hindi niya masubukan ng kagalakan sa kayamanan na maraming kasamang barkada at meron siyang job. At sinikap niyang hanapin sa gubat. And then, hindi rin niya masusumpungan doon. Kasi ang tunay na kagalakan ay nasa sa Panginoong Jesus. He is our real dwelling place. Doon tayo makakatagpo ng relaxation sa piling ng ating Panginoon. So, anong nangyari kay Christ bilang the dwelling place? He was evaded. Siya po ay nilayuan ng mga tao. Kaya sabi ng Psalms 90, verse 7, "For we are brought to an end by your anger. By your wrath, we are dismayed." So, ang Diyos ay nagalit sa Israel, nadismaya ang Panginoon dahil nga sa kanilang attitude sa Kanya, because people are so foolish into thinking na they can live their own life with purpose na lumalaban po sila sa Panginoon. "You have set our iniquities before you, our secret sins in the light of your presence." So, nire-recall ni Moses ang katigasan, stubbornness ng Israel na from time to time, babalik na lang kami ng Egypt. Buti pa doon, may libingan. Buti pa doon, may mga ganito. Yang Diyos, wala. Kumbaga, lagi na lang mana, lagi na lang ganito. So, ang tao ay they evade. Umaalis sila sa magandang tahanan ito. So, kaya tulad din sa Panginoong Jesucristo, nung siya naparito sa kanyang sarili, anong ginawa ng tao sa kanya? Sabi ng John 3, "Mas inibig pa ng tao ang kadiliman kaysa sa ilaw, sapagkat masasama ang kanilang magawa." So, kung paanong the people of Old Testament evaded the dwelling place, iniwan nila ang tahanang dakop at gustong tumira sa tabi ng daan, ang tao rin sa New Testament ay ganyan. Dumating ang Panginoong Jesus at inayawan nila ang Panginoong Jesucristo. So, kaya alam niyo po, walang lugar, hindi sa lugar mo mahahanap ang tunay na kagalakan. Okay? Ikaw man inasa sa ano ba itong lugar? New Zealand,
Ikaw ay nasa sa Philippines, ikaw ay nasa Australia, o anumang place ka sa planet Earth magpunta, lumabas ka na ng solar system din kung gusto mo. If you evade God, ibig sabihin ng evade God, you are running away. Iniiwan mo ang Diyos sa iyong buhay. Iniwan mo ang source of real joy in your life. At kaya kahit anong meron ka, hindi ka maging mapagpasalamat. At kung nagpapasalamat ka man ay bitin sapagkat hindi nakaugnay sa Panginoon. So Jesus Christ is our dwelling place because He is the everlasting dwelling place. But the sad thing is He was also the evaded dwelling place. Inevade siya ng mga tao. Kaya ano nangyari sa buhay ng tao? Verse 9, for all our days passed away under your wrath. We bring out years to an end like a sigh. Kaya tingin po ang tao daw, sabi ng salita ng Diyos, winawakasan namin ang aming mga taon sa buntong hininga. Totoo po ito eh. Bakit maraming tao ay parang punong-puno ng buntong hininga? Ay bunto naman ang biyaya sa Kanya. Kasi nga, when people evade God, okay, kahit nasa sa iyo na ang lahat, wala pa rin sa iyong lahat sapagkat nabubuhay ka lang sa imaginary world. You are creating a fantasy of your happiness na pag kayang basagin ng isang traumatic experience sa buhay, and every fantasy world mo ay pwedeng mag-crash in a snap. Kaya po, very, very important na ating makita na never go away from your dwelling place because Jesus Christ alone is our dwelling place. Huwag kang lalayo sa Panginoong Jesus. Ang iyong puso ay huwag lalayo sa Kanya sapagkat pag lumayo yan sa Kanya, mapapahamak tayo. Kaya sabi ng Psalms 90, Lord, you have been our dwelling place in all generations. So dwelling place, you're there to stay. Hindi ka guest, you dwell. Okay, pag sabing dweller, ikaw ay tagatira, hindi ka bisita, hindi ka dapat stranger, kundi you dwell in Him. Sabihin po, you stay with your Lord. So yun po yung number 2. Si Jesus Christ is the dwelling place that is everlasting. Number 2, He is the dwelling place that was evaded by people or rejected. He is the evaded dwelling place. Number 3, verses 14 and 15. Satisfy us in the morning with your steadfast love, that we may rejoice and be glad all our days. Make us glad for as many days as you have afflicted us, for as many years as we have seen evil. Okay? Number 3, Jesus Christ as the dwelling place is the elated dwelling place. Yung word na elated po, okay? When we say word na elated, it means happy or joyful or a place of parang magandang kalalagayan. So, pag sabing elated, hindi yung belated, kundi elated, kumbaga inflate, isang magandang kalalagayan. Jesus Christ as the dwelling place, kung itutulad mo siya sa isang bahay, ang Panginoon ay everlasting, napakatibay. Okay? Hindi kayang wasakin ng apoy, ng bagyo, ng lindol, ng magnanakaw. Everlasting siya. Kaso lang ang masama dito, people, because of sinfulness, ayaw nila doon. Okay? Pero yung number 3, mapalad yung papasok doon sa bahay na yon. Okay? At doon tatahan. Bakit? Meron doon, sabi rito ng verse 14, satisfy us in the morning. Satisfy us.
So, itong dwelling place na ito yung elated dwelling place. Huwag sabing elated, it gives joy or satisfaction. Hindi ko alam kung gaano ko totoo, pero may mga bahay, may mga tao, kahit ang gaganda na ng bahay nila, gusto lagi ipaalis at gusto nasa sa club o kay tatambay sa barkada. Ang ganda ng bahay, hindi sila sasayahan dun eh. Kumbaga, they are not satisfied with their house. Na iba naman ay ingit na dahil ang ganda na ng bahay. Ito namang si may bahay ay hindi nasasayahan sa kanyang sariling tahanan. But when it comes to God, to our Lord Jesus Christ, as He is as our dwelling place, ang sabi ng talata, satisfy us in the morning with your steadfast love, that we may rejoice and be glad. Tingnan niyo po yung mga word na ginagamit. Satisfy, rejoice, be glad. Verse 18, make us glad. So, ibig sabihin, ito yung tahanan, ang Diyos ay yung tahanang masaya. Okay? Happy home. Kumbaga, isa siyang masayang tahanan, hindi siya malungkot na tahanan. Jesus Christ as our dwelling place, nasa Kanya ang tunay na kagalakan. Opo. Kaya sabi dito, satisfy us in the morning with your steadfast love. Because yung steadfast love ay nasa sa Kanya lang. Okay? Ano sabi dito? That we may rejoice and be glad all our days. So yung gladness and rejoicing ay nasa sa Panginoon lang din. So, Lord, you have been our dwelling place in all generations. So, anong meron sa Panginoon? At bakit nabanggit ito ni Moses? Everlasting. Kaso, aminado rin si Moses na as a nation, nilayo namin siya. Even siya ay nagkasala rin. Hinampas na yung bato. Sabi kausapin. They evaded the dwelling place. But, nevertheless, ganun man, ang Diyos ay nananatili pa rin na pag bumalik ka sa Kanya, magkakaroon ka ng tinatawag na real gladness and satisfied life. Why? Because ang sabi, that we may rejoice and be glad all our days. Make us glad for as many days as you have afflicted us. So, ibig sabihin, ang Diyos ang kagalakan. Siya ang nagbibigay ng tunay na kagalakan. Sa Kanya natin masusumpuan ang kagalakan sapagat siya yung kagalakan sa buhay. Kumbaga sa isang bahay, parang ikaw ay tuwang-tuwa, ikay siyang-siya sa iyong bahay na meron ka, parang wow. Bawat sulok ay ikaw ay tuwang-tuwa, bawat kisame, bawat butas sa bubong ay ikinatutuwa na din. Okay? Miski ang dingding ay hindi hollow blocks pa, pero ikaw ay masaya kasi bahay niyo yun eh. Kung ang Diyos ay tuturing mo sa baha, sa isang tahanan, it gives you joy. So, Jesus Christ as our dwelling place, the elated dwelling place. Hindi sa mukhang haunted house, okay? Para takbuhan. Kumbaga sa isang bahay ay very colorful and attractive and yung atmosphere pa lang ay meron ng joy na daladala. So, ang Panginoong Jesus, He is the giver of joy because He is the joy Himself. Okay? Kaya sabi dito ng talata, make us glad that we may rejoice and be glad. Satisfy us in the morning with your steadfast love. So, the Lord as our dwelling place, siya yung elated dwelling place. So, ang nagpapasaya po sa buhay hindi yung, ay masaya at maraming barikan down o marami rin kung ano. Ang masaya sa isang bahay ay pag ang Diyos ay naroroon. At ang masaya sa buhay, miski may bahay ka ng magandang literal, yung nararamdaman na ang bahay na yan ay bintana lamang ng tunay mong bahay, which is Jesus Christ Himself. Kumbaga yan, ano lang,
ano lang yan, glimpse o parang rin nasa sa likod natin yung kaunting sinag ng liwanag sa labas. So, lagi, ay kung wala naman tayong bahay pang magagara, at halimbawa wala talaga, well, the Lord is our habitation. He is our dwelling place. Okay? Masiyahan tayo na tayo may pagkain at pananamit. Samantalang wala pa tayong sariling tahanan. Ngayon, kung tayo magkaroon ng tahanan, gaano man yung kabongga o gaano man yung kamamahalin sa isang exclusive na subdivision, still, let's not fall into the trap na yan yung magsasatisfy sa atin because only God still can satisfy us. Kaya sabi nga dito, Lord, satisfy us in the morning with your steadfast love, that we may rejoice and be glad all our days. Make us glad for as many days as you have afflicted us, for as many years as we have seen evil. So, yan po yung number 3. So, elated. And, so, ang Panginoon Jesus as our dwelling place, siya ay everlasting, evaded, elated, or merong kagalakan. And sabi ng 91, Lord, you have been our dwelling place in all generation. Take note niyo po yung pronoun na ginagamit. Lord, you have been our dwelling place in all generation. Verse 16, let your work be shown to your servants and your glorious power to their children. So may binanggit po dong servant of God and their children. Verse 17, let the favor of the Lord our God be upon us. Tingnan po ito Let the favor of the Lord our God, sa verse 1, our dwelling place. Okay? Our God, let the favor of the Lord our God be upon us. Okay? Inyo pong pansinin, our God. Your servants. So si Moses, ang lumikha ng awiting ito para sa Panginoon. Pinupuri niya ang Diyos sa katapatan ng Diyos. Dakila ang kanyang katapatan from generations to generations. Lord, hindi mo kami pinabayaan since the Exodus. Hanggang sa kami naglalakbay na sa wilderness. At ito po, ang generation ito, papasok na sa Kanaan. Still, you are our dwelling place in all generations. And until now, as a nation, Israel is booming. Israel is flourishing. Why? Because God is their dwelling place from generation to generations. Now, ito po yung last point. Jesus as dwelling place is everlasting, evaded, elated, and then exclusive dwelling place. Okay? Exclusive dwelling place. When we heard the word exclusive, may mga subdivision po na hindi ka pwede pumasok pag wala ka dong ID or wala kang sticker ng isang halimbawa, mga Corinthian Garden, mga BF Homes, bawa niya sa mga mamahaling mga subdivision, yung mga Greenwoods, yan, medyo mamahalin na rin po yan. And then yung iba pang mamahalin na pinakamurang bahay, 5 milyon sa loob. So, parang pagka ikaw ay member ng isang exclusive na gano'n, parang, yun, kaya Kuya Rolly doon sa Malaraya, gano'n din. Example ng exclusive na subdivision. So, mga mamahalin. So, parang, pag sa exclusive, not everybody is welcome. So, tayo nakakapasok lang doon. Diba? Example, kay Kuya Rolly, if we are permitted by someone there na makarating sa kanilang bahay, but if you are not allowed, hindi ko pwedeng basta pumasok doon. Ano sabi ni Moses? Lord, you have been our dwelling place in all generations. Alam niyo po,
Ang pagiging dwelling place ni Jesus Christ, yan po yung exclusive. Yes. Hindi yan lahat. Okay? Hindi yan lahat. Kasi ang Psalms 90, ito particularly tumutukoy sa nation ng Israel. Ito po ay particularly, and we know that the nation Israel is elected as a nation by God. So doon makikita natin yung exclusivity. Exclusivity. Ibig sabihin, exclusive ang pagiging tahanang dako ng Diyos. Hindi ito para sa lahat ng tao. Para ito kanino? Ito'y para sa mga walang sariling tahanan. Ang Panginoon ay para sa mga poor, mga widows. Ang Panginoon ay para sa mga walang maipagyayabang. Okay? Bakit ka manganganlong kung feeling mo ikaw ay may mansyon din? Bakit ka manganganlong sa isang tahanan kung feeling mo ikaw ay meron ding mga 5-story na mga okay kinasa isang villa o ikaw ay merong unit dyan sa Pontifino? Ba't ka naman kakalong sa isang bahay kung feeling mo meron ka? Alam niyo po, Jesus Christ as the dwelling place is exclusive. Exclusive lang siya sa mga homeless. Okay? Exclusive siya sa mga walang ipagyayabang. And when you knock on His door, dahil wala kang ipagyayabang, you are welcome na siya maging dwelling place mo. Pero if you are arrogant, ikaw ay arrogante, o ikaw ay, sabihin natin mayabang, kasi you are boasting of yourself, why should I come to Christ? Ang husay-husay ko. So, hindi mo siya magiging tahanang dako sapagkat meron kang ipinagyayabang na iyo. That's why Christ is exclusive. Siya exclusive lang para sa mga wala. Kaya sabi ng Panginoon, di ba, lagi nababanggitin ng ating pastor, blessed are the poor in the spirit. So, yung ikaw ay meron kang sense of your nothingness, hindi lang false humility yun. Hindi yung parang pa-effect lang yun. Yun ay reality na naiintindihan mo, nararamdaman mo from the Bible na you have nothing to boast. That's why you run to Christ. Wala kang, kaya nga may kantang kahit na kubo, walang sariling tirahang tiyak. Okay? So walang sariling tirahang tiyak. So yun yung mapapalad na damdamin yung wala kang sariling tirahang tiyak. That's why you run to this dwelling place na open pala ito. Ito pala ay open, but exclusively open dun sa mga taong nangangailangan talaga sa Kanya. But not open sa mga people who are may hila-hila rin kanyang tent o may daladala ang kanyang titulo at ipagmamapuring, Lord, meron din akong, kung maganda yung bahay mo, mas maganda itong aking bahay. So, hindi yun pwede po. Kaya sabi ni Moses, Lord, you have been our dwelling place in all generations. Kaya po, ngayong hapon pong ito, mahalaga ang may tahanan. Okay? Tahanang dako. The place we find rest. Lugar kung saan tayo ay malaya at masaya. Pero ang tunay palang tahanan natin ay ang Panginoong Jesus. Anong klase po siyang tahanan? Una, everlasting dwelling place. Siya yung matibay. Siya yung hindi kayang wasakin ng anay. Okay? Miski mamahalin ng bahay, nako, ay nahuna din yan. Ikalawa, evaded dwelling place. Yun yung wag natin gagawin. Nalalayuan natin yung maayos na tahanan. Yung nangyari na minsan, paglabas sa bahay, naliparan ng yero nung may bagyo. Because he evaded the house, lumabas siya, lalo lang siyang napahamak. Letter C, elated dwelling place. The Lord Jesus Christ as the dwelling place, He satisfies, He gives joy and gladness. Hanapin natin talaga ang kagalakan. Actually, dapat hinahanap ng tao ang maging masaya.
Kaso lang, be sure na hanapin mo yung sa tamang lugar. Kasi pag hinanap mo yun sa maling lugar, ang makukuha mo yung misery uli. Okay? I am encouraging everybody to really desire to be happy. Hanapin natin yung magpapasaya sa atin. Kasi you know what? Ang magpapasaya sa atin, if we will really pursue happiness, you will find that happiness is in Jesus Christ. Yung tinatawag nating joy, it is in Him. Naranasan niya ni Moses during their trek sa wilderness for 40 years. Bakit siya nanatiling masaya bagaman pasaway ang mga Israelites? Because God, I want to see your glory. So, yung kagalakan, iniwanan ni Moses ang court of Egypt, how grandeur it is, and how, kumbaga, humanly speaking, ay nakakasilaw ang maging prinsipe. Bakit niya naiwanan niya? Kasi, alam niya, Lord, you are the dwelling place that really gives joy and satisfaction. So, pursue happiness. Sapagkat happiness is in God. That's why, kung ipupush siya ng tao talaga, ay masusumpungan ng tao na ang tunay na pupuno ng kanyang buhay ay ang Diyos na. Ngayon, pag hinabol ng tao ang kagalakan sa ibang bagay, mauwi lang yan sa kamatayan or kalungkutan. Okay? Kaya maraming tao po ay nagpapakamatay eh. Bakit? They are pursuing happiness or joy sa mga bagay na kulang din. Okay? Sa approval sa kanilang TikTok, approval sa kanilang mga pinopost sa Instagram or sa Facebook or sa Twitter or sa social media, sa anumang platforms. So, yun yung hinahabol nila, walang mag-like na, wala nang mapagusto. That's why, yun, they crumble inside. Kasi, weak, mali yung kanilang source ng kagalakan, hindi ang Panginoon. Kaya sabi ni Moses, Lord, ikaw ang dwelling place in all generations. Hindi siya nakasisira. Kaya meron tayong elated dwelling place. Ito yung talagang matibay. Hindi ka matatakot kasi nagbibigay ng kagalakan. And finally, exclusive. Ang sabi, for Moses, for the children of Israel, for the servants of God, ibig sabihin, God as our dwelling place is for His people din. Sabihin po, it is for His people. So ngayon pong hapon, sana po ay ating pong naunawaan po itong ating lesson about sa Jesus Christ, our dwelling place. So the challenge is this, sana ay ating alamin at ating damhin na si Jesus Christ talaga ang ating tahanang dako sa buhay na ito. Kumbaga, kaya ang halaga pong aralin pa po natin lalo siya. And whenever we are tired or we run to Christ, okay? Sa Kanya natin matatagpuan ng kapahingan kasi siya yung ating tahanan. Okay? Okay, so yun po. Salamat po sa inyong pakikinig ngayon pong hapon pong ito. Nawa po ay magkita-kita po ulit tayo sa araw ng bukas para naman po sa atin pong pananambahan. Tayo po ay manalangin. Salamat Panginoon sa hapong ito. Salamat po sa bigay mong kalakasan sa amin na makapakinig at makapagturo. Tulungan niyo po ang buhay ng bawat isa, Panginoon. Sana nga po ay tulad ni Moses, makita namin na ikaw ang aming tahanang dako sa lahat ng henerasyon sapagkat ikaw ay walang hanggan sa walang hanggan. Ilayin niyo po ang aming isip at puso sa pag-establish ng aming sarili sa mga bagay na nalipas sapagkat kung magkagayon, Panginoon, kami ay madali ring lilipas. Pero tulungan niyo po kami, Panginoon, na tulad ng iyong anak na to na aming pag-aralan, siya po'y natuto na ikaw ang turing na tahanan, Panginoon. Palayan niyo po ang buhay ng bawat isa. Ingatan niyo rin po ang kalusugan ng bawat isa. Sana po ay ilayo niyo po sa pagkakasakit ang bawat isa po sa amin, Panginoon. Pagalingin din po ang patuloy ang lahat po ng may mga karamdaman at sa araw po ng bukas na masama ka namin masamba.
sa Espiritu at katotohanan. Salamat naman ng marami sa ngalan ng Panginoong Jesus. Amen. Magandang hapon po.